Nakapagtala ng 4,381,598 na domestic tourist arrivals ang Department of Tourism Bicol noong 2024. 1,391,170 domestic tourists ang bumisita sa Albay. 1,342,430 sa Camarines Sur, 888,810 sa Camarines Norte, 411,437 sa Sorsogon, 210,681 sa Masbate, at 137,070 sa Catanduanes. Ayon kay DOT Bicol Director Herbie Aguas, isa sa mga top attractions pa rin ang Bulkang Mayon sa Albay. Isa po sa napupusuan po nila ang mga magaganda po natin mga tanawin, especially the Mayon Volcano, yung Calagwas ng Norte, yung Balumbanes ng Catanduanes, yung Tikaw ng Masbate. They're in love po itong mga European friends natin actually yung karamihan ng mga pumupunta dito sa Bicol region. Bukod sa domestic tourist arrivals, pumalo din sa 54,165 ang international tourist arrivals. 16,023 foreign tourists ang bumisita sa Albay, 20,194 sa Camarines Sur, 474 sa Camarines Norte, 8,197 sa Sorsogon, 1,090 sa Masbate, at 8,307 sa Catanduanes. Top 10 foreign market, number 1 pa rin po ang USA, number 2 po yung China, Australia, number 4 is Germany, number 5 is Canada, 6 UK, 7 France, 8 Russia. Yung mga Russian, yung mga divers natin na pumupunta po sa Ticao. Ito pong, and we have also the Koreans are here, and number 10 is Spain. Samantala, sa ginanap na kapihan sa Bagong Pilipinas sa lungsod ng Legazpi kahapon, inilahad din ng opisina ng DOT Bicol na papasinayaan na ang tourist rest area sa San Jose Partido, Camarines Sur sa darating na March 12 kasama si DOT Secretary Cristina Frasco. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.